Hi! Ngayon gagawa tayo ng Penne Pomodoro pasta. First time natin gagawa. Hi! Ngayon gagawa tayo ng Penne Pomodoro pasta. Napakasimple lang ang mga ingredients natin. At ito ang mga available na ingredients na meron ako. Butter, olive oil, red onion, pero mas maganda yung white. Penne pasta, pwede rin kayo gumamit ng ibang pasta kung mga long pasta gusto nyo or other short pasta. And Parmesan cheese. Ngayon, simulan natin. Pakuluan natin ng pasta. Pag naglalaga tayo or nagluluto ng pasta, siguraduhin may salt. Yan. Mas okay kung sa pasta pa lang may lasa na yung pasta. Sabi nga ng mama ko, kailangan yung pasta water, pag tinikman mo, parang tubig dagat yung alat niya. Okay, chop lang natin yung onions. Habang pinapakuluan natin yung ating pasta, gawin na natin yung pomodoro sauce. Gawin na yung pan, gawin natin yung olive oil. Then yung butter. Then, sautein nyo lang yung onion. Kumukulo na ang ating water. Lagay na yung penne pasta. Hindi na po kailangan lagyan ng oil yung pasta water dahil parang useless din naman. Mas magandang lagyan ng oil yung pasta after mo iluto and i-drain para hindi siya mag-stick. Then, cover lang ulit natin para kumulo ulit yung pasta. Then, lutuin lang natin siya hanggang al dente or yung pagkagat mo yung medyo may bite pa. Hindi yung sobrang malabsak. Lagyan natin yung diced tomato. Make sure hugasan nyo muna yung can or punasan bago nyo buksan. Lagyan yung konting water para masimot yung tomato sa can. Sayang. May natira akong tomato sauce nung isang araw, kaya gagamitin ko na lang din para dito. Then, simmer nyo lang sila or lutuin ng dahan-dahan sa mahinang apoy. Yung pasta natin, kumukulo na ulit. Haluin nyo lang mayat-mayat para hindi magdikit yung pasta sa bottom ng pan at magkakosto ng pagkasunog ng pasta. Sa pomodoro sauce, lagyan natin ng pepper, Parmesan cheese, Italian seasoning. Pwede rin naman yung mga dried basil, thyme. Stir nyo lang. Kung ayaw nyo masyadong maasim yung sauce, pwede kayo maglagay ng konting sugar. Kasi gusto nating mga Pinoy medyo matamis. Pero sa mga iba, gusto nila maasim lang. Ganyan lang. Kailangan natin tikman lahat ng ating luluto.
Medyo matabang pa. Pero okay lang kasi mamaya lalagyan natin yan ng pasta water. Kasi yung pasta water natin, nakakatulong siya sa pagdagdag ng alat. And yung sa pasta natin, may natural siyang yung ingredients niya, may flour. So, makakatulong na magpapalapot sa ating pomodoro sauce. Pwede nyo rin gamitin tong technique na yon sa iba pang pasta dishes. Gamitin nyo yung konting pasta water to season the pasta sauce. Papunta na sa al dente. Kaya pwede natin siyang i-toss sa ating sauce para pagka toss natin sa sauce niya, sakto na yung pagluto na al dente na siya. Tandaan nyo, habang mainit yung pasta, naluluto pa yan and may chance pa yan maging overcook. Nagilang pa yung konting pasta water dito. Then saka natin i-drain yung pasta. Then simmer ulit natin para mag-thicken ng konti. Lagyan natin yung drained pasta. Toss nyo lang din. Mix. And pepper. Tikman natin. Ituin pa natin for another 30 seconds para sakto na yung pagka-al dente niya. Yung lasa niya, sakto na. Pwede na lang mag-add ng parmesan once na ma-serve niyo na. Okay. Ano lang po kadali. Plate na natin. Tayong parmesan, chopped parsley, ito na ang ating penne pomodoro pasta. Enjoy! Try nyo na to!